wala akong maisip na trip sa aking birthday, kaya trip to snow na lang muna tayo. One of my dreams na ma-experience ang snow. Kaya ito ako ngayon, ini-enjoy bawat tampi sa akin ng snow. Minsan nakakalimutan ko magpasalamat kay Lord for all the blessings na binibigay niya sa akin. Sobrang dami na pala. I need to pause and thank Him for this wonderful experience. Bahat! Nen! Talete! Oh! Hello! Woohoo! Minsan sa kakaisip natin kung anong sasabihin sa atin ng ibang tao, nakakalimutan natin maging masaya. May snow.
It's your choice. Make your birthday either nothing or something special. Something you can remember.